Sorry ka na. Tutor ko kayo sa bahay namin. So, ito na ang aming pinto. Oh, wow! Ay, automatic. Diba? Hello mga ka-happy day! So, we're here na sa aming na-book na resort. Cara Hotel. Pero ang nakalagay sa Facebook is Cara Villa Pool. Yun. So, maganda siya, in fairness. And it is located here at Paran Garden Village. So, subdivision siya na puro resort. Oh, So, wow. this place is so nice for a family reunion and for a simple getaway. Yeah. Sponsor ba ito? No. Okay. Baka naman. Joke. Sorry ka na. Tutor ko kayo sa bahay namin. In Jesus' name. So, ito na ang aming pinto. Ay, automatic. Diba? Welcome to our home. So, pagpasok pa lang may alcohol. Alcohol na. Nice. This place is so Hi, Arvela! So, nag-aayos lang kami kasi kararating lang namin para mamaya we're ready to party. Hindi, to celebrate ang 2021. So, hi! So, yun yung So, this Cara A, it includes 5 rooms. So, ito yung first room. Itutur ko kayo kung saan ang room. Yeah. So, ang ganda ng lightning. Wow, may lightning. Kulog. Lightning. May kulog. Lightning. So, buksan natin yung aircon para mamaya ay malamig na. Oh, wow! Lahat ng room may aircon. Yes, of course. And, sulit dito kasi lalaki talaga ng room. So, akit na tayo sa taas. Yung CR. Ay, wait. Ito yung CR. Lahat ng room may CR? Yes. Wow, talaga? Lahat ng room may CR? Wow, may bowl. Uy, automatic ha. It's fairness. Wow, Japan. Ay, Japan style. Oh, Awesome. Okay. Hello. Mami. Hi. Happy New Year. Yes, here is the common CR. Kaso walang lock, so be careful. Meron. Ito. Pero in fairness, ang ganda ng mga CR. Color red. This is a powder room. Powder room. Yeah, with the toilet. Hindi ka sure sa bahay mo? Powder room. Sorry hindi kasi ako, dala ko dito yung ginawa to actually. Ayak, ano yun? Ba't may ganun sa bahay mo? Si Pastor yan. Pastor yan. Okay, tara. Akit na tayo. Yun. Second floor. Second floor. Ilang floor ba tong bahay mo? Dalawa lang. Dalawang floors? So, architect, ano yun, Lian? Architect Lian. Hindi ho amin to. Nagpapanggap lang. Tapos, Ito yung room A. okay. Wow! Diba? Oy, ang laki. So nice. Ang laki ah. Oh, Look, welcome! Nice, diba? eto. May CR ulit? Wow! May bowl ulit. May basurahan. Ang galing. Ang laki ah. Darling. Ay! Sino ba dito sila, Julie? Wow. Ang laki. Same size yung room. Hindi ko alam eh. Oh, para. Yung sa akin din malaki. Happy New Year, ma. Hi, happy New Year. So, meron dito. Sa ganito. Lanay. Ano ba? Hindi ko alam. Ano? Saan ilaw? Uy! Oh, ang galing wow. oh, darling oh. Yes, ang May lighting. letter B. Letter B, ayun yung kanina. Oh, diba?
Awesome! Oh, dito, hindi mo kami tutur sa Ay. veranda mo? Ito, may veranda. Veranda ba yan or terrace? Terrace. Wala ka naman teka pa ba? Hindi mo alam yung bahay mo? Lahat may aircon and ceiling. Yan. Wow! So, doon tayo kanina. So yeah, pwede tayo dito mamayang gabi. Ay, dito tayo mamayang gabi. Ah, bawal yata mag-ingay. Yeah. So, may mga kapitbahay lang kami. Lagi silang wala. Kasi wala rin kami. Okay. So, Yan. Let's May kasama open. na? Yes. Para... oh, yung banyo. Same lang. Same. Dati pa doon sa... Ay, same lang. May bowl din. Okay. Oh, Sino dito ba? Sino na-court? baka si Papa, may lotion eh. Ah, hindi. Pilidyas. Okay. Oh. Kila Jess yan, crazy. Yes. So, dito tayo sa letter C. Letters. Letter C. Oh, diba? Nice. Oh, wow. Wow, nice. Same lang. At ang luwag. Oh, diba? Nice. Ganda na So, dito maximize pala sila niya. mama, hindi natin bubuksan yung aircon. Ilang square kaya to? Dito kaya mamalit? Ayun, may likod pa. Pwede pang lumabas. Papatingin naman ng ano mo, cabinet. Walang naman. Wala kang laman? Sa mga cabinet. Siyempre wala lang dahil maglalagay ng Di bahay nga niya to, may. Tinutur niya lang sa bahay niya daw. So, same lang. Ha? Last room. Last room na? Letter D. Wow! Wow! Awesome lights. Kung so, mapapansin niyo. Ang laki nito. Oh, wow. Parehas lang naman yung size ng room. Pare-pareho lang, no? Iba-iba galing, lang no? ang kulay ng bedsheet. Oo nga. Diba? Ang ganda. Ang ganda, mami, ah. So, same lang ng CR. Ganda. Okay, may heater. Mga buddies, alam niyo na. Oh. Mga buddies, alam niyo na. Next year. Let's go. Oh, mami, dito nga, interviewin kita. For our Christmas party 2021. Let's pray for it. Okay. Mas okay ito kaysa hotel-hotel. Yes, of course. No? So, magkano to? 15,000 per night kasi holiday. Pero originally, ang kanilang price is only 13,000. Tapos, sobrang sulit kasi ano na yun, maximum of 20 packs. Oh, wow. 13,000 for 20 packs. Saan ka makakita nun? Tapos buong bahay na, indoor yung pool, no? Yes, indoor yung pool, tapos may barbecue grill, tapos may karaoke pa. And then, Netflix. yung lutuan, May mga ganun. internet. So, may wifi din. Yan. Pero hindi pa namin natatry kung gano'ng kalakas yung Nag-check ako, 9 Mbps lang eh. okay na din naman yun. Magkanya-kanya na lang tayo ng data. Pero pag ganito, dapat di nagwa-wifi, di ba? Yes, para talagang family. So, yun. We're happy na kahit pandemic ay kami for this year. Yes. Okay, ang galing talaga ng asawa ko sa ganito mga ka-happy day. So, yan ang future bahay namin. Yes, amen. At ang ganda na may ganito, no? Pero lang yung babaeng sexy Yun lang, na medyo... nakapost sa baba. Pero ganun talaga, di ba? Kasi Oo. swimming na, parang feeling mo Kapag nasa swimming, may beach. sexy. Hindi, feeling mo nasa beach ka kasi mga ganun yung makikita mo, mga naka-two-piece. Okay. Pero So, ikaw, yun. kahit di ka mag-tupis, ang sexy mo. Okay. Okay. Happy New Year mga ka-happy day. Pipicturean niya kung gaano kalaki yung room. So, ma-miss ko kasi malaki talaga.